Everyone, today pupunta tayong BGC para turuan si Mama kung paano mag-bike. My mom is 57 years old and kakatuto lang din niya mag-swimming and ngayon she's interested with biking. I'm so excited. I guess this shows na you're never really too old to try something new. Let's start! So, paano mag-aral ng bike as an adult? Number 1, get a comfortable bike. Yung naka-flat yung paa mo sa ground kahit na nakaupo ka. Ibaba mo muna yung saddle. Dapat yung hindi ka rin nahihirapan tumayo, hindi ka nakatingkayad dahil sakto lang sa'yo yung feet ng bike. Number 2 is maghanap ka ng safe area. Ako dati sa parking space lang kapag umaga kasi wala pa namang mga nakapark. Okay din yung medyo pababa yung ground kasi kapag nag-practice ka na, at least hindi mo kailangan matutunang pumedal agad. Pwedeng mag-focus ka muna sa balance. Basta gradual lang yung pagkapababa niya, yung hindi ka dadaos-dos. Number 3 is magsuot ka ng safety gears like helmet pamprotekta sa ulo mo, gloves pamprotekta sa kamay mo or sa palad mo in case matumba ka, hindi magagasgasan yung palad mo. Number 4 is maging komportable ka sa bike mo. Practicein mo muna yung pagsakay, yung pagbaba, yung paggamit ng brakes, tapos yung paglalakad ng bike. Sa pagsakay sa bike, hawakan mong mabuti yung handlebar, tapos islant mo ng onte sa side mo para madali mong masampa yung binti mo doon sa bike. Huwag mong kalimutang tanggalin yung side stand kung naka-side stand yung bike mo. Importante yung steps 1 to 4 para ma-address yung takot natin as an adult na matumba, masugatan, masemplang. Tumama. Oo, tumama. Sakit. Alam mo na kung ba't meron tayong shin guard na ayaw mo isuot. Aww. Dahil adult na tayo, meron na yung factor ng fear and ng hiya, etc. So, kung ma-address natin na hindi naman tayo masusugatan kasi abot lang natin yung bike or nakasuot tayo ng safety gear or nasa isang safe area tayo at komportable naman din tayo sa bike, mas makakapag-focus tayo sa pag-practice kung paano matuto mag-bike kesa nagfo-focus tayo sa takot na baka masaktan tayo habang nag-aaral mag-bike. Number 5 is practice striding. Ito yung hindi ka nagpe-pedal. Ini-slide mo lang yung sarili mo habang nakasakay ka sa bike para matuto kang mag-balance. Mas okay dito yung pababa na area para hindi ka mahirapan magtulak ng magtulak sa sarili mo dahil may gravity pulling you down. Tandaan mo na kailangan mong itulak yung sarili mo the moment na maramdaman mo na wala ng force or momentum yung bike kasi hindi kayang tumayo ng bike or mag-balance ng bike mag-isa kung nakahinto na siya. Kaya nga pansinin mo, yung bike may side stand. Kapag walang side stand, hindi niya kayang tumayo mag-isa. Kaya hindi mo dapat hayaan na mawalan ng momentum or na hindi na umaandar yung bike. Sa striding, simulan mo sa slow, short steps. Tapos pag medyo komportable ka na, gawin mo ng medyo fast and longer steps. Kung medyo bumibilis ka at natatakot ka na, alalay ka lang sa brake. Rear brake lang muna yung gamitin mo. Pwede rin namang ilapat mo lang yung paa mo sa sahig kung gusto mo nang huminto. Next is subukan mo nang magpedal. Sa simula, hindi agad mahahanap ng paa mo kung nasan yung pedal. Kaya minsan, mapapatingin ka sa paa mo o kaya sa handlebar. Iwasan mo yun. Diretso lang yung tingin mo dahil mas mahirap mag-balance kapag nakatingin ka sa baba. Sa simula, kung merong pwedeng tumulak sa'yo, magpatulak ka muna. Kagaya ng sabi ko kanina, mas mahirap mag-balance habang wala pang momentum yung bike. Pero kapag umaandar na yung bike, mas madali mo nang mahahanap yung balance mo.
Good job! Diretso tingin, ma. Kung makapedal ka na, kahit 2 buong ikot lang ng pedal mo sa kanan o sa kaliwa kung saan paa ka komportable, okay na yon. At that point, practice na lang yung kailangan mo para magawa mong magpedal ng tuloy-tuloy, ng mas mahaba at ng mas matagal. Hirap siya sa unang momentum eh. I'm happy. Siyempre, hindi na ako grade 1, grade 3 na. Ako gagraduate. I think, mama, mga 4 hours, no? Hindi. Lahat-lahat? Oo, mga 4 hours lahat-lahat. Pero feeling ko mas mabilis yon kung hindi takot si mama eh. Takot lang siya eh, nakaka-balance na siya. At this point, hindi pa siya diretso magpedal. Pero nakaka-pedal na siya ng tuloy-tuloy. At this point, practice na lang talaga yun eh. Kasi hindi siya yung matututunan mo sa pagbabasa ng libro or panonood ng YouTube videos. Kailangan mo talagang subukan magbike para matuto magbike. Tapos, matatandaan na yun yung katawan mo eh. Hindi siya yung naituturo ko na 1 + 1 = 2. More on, masasabi ko lang, diretso tingin, pedal, relax, mga ganun lang. Tapos, ma-practicein na. Yay! Sa mga hindi pa marunong mag-bike na katulad ko, may pag-asa pa tayo. Kasi ako nga, napakahirap ko turuan eh. Kaya lang, kailangan lang na namnamin mo yung itinuturo kahit hindi ka agad madaling i-apply. Kasi nakikita ko sa sarili ko, may natututunan ako. Kaya nga lang, gradually. Pero hindi ako susuko. Yay! Siyempre, ang sarap ng pakiramdam. Aww! Congrats! Thank you! Bike na rin kayo, guys. Ride na tayo. Sa susunod si mama na mag-aaya mag-ride. Bye-bye!